Mga kaaro, tayo magluluto ng bopis. Ang ating ingredients ay baga ng baboy, puso ng baboy, at atay ng baboy. Meron tayong bawang, sibuyas, luya, atsuete, bell pepper, carrots, labanos, mantika, magic sarap, pickles, tomato paste, suka, asukal, at paminta. Una natin gagawin mga kaaro, hugasan natin ng asin ang baga. Lalagay tayo ng asin, buong paminta, luya. Papakuluan natin ito ng 1 oras. Pagkalipas ng 1 hour and 15 minutes, yan na po yung ating pinakuluang baga ng baboy. Hugasan natin itong maigi para mawala yung mga namuong dugo. Maglalagay tayo ng atsuete para sa pampapula natin. Pinatay na natin yung apoy para hindi matutong yung atsuete. Lalagay ako ng bawang. Luya. At sibuyas. Maglalagay din ako ng tomato paste, pampapula at pangpalasa. Igigisa natin tong tomato paste para hindi madaling mapanis. Lalagay na natin yung bopis. Lalagay ko na rin yung atay. Maglalagay ako ng 1 tasang tubig. Daon ng laurel.
isang kutsarang asukal, isang kutsarang pickles, paminta, asin, magic sarap, suka, pagkalipas ng 15 minutes, ilalagay na natin ang bell pepper at carrots. Isabay na din natin ang labanos. Yan mga karo, walang sabaw yung ating bopis. Mas masarap pag walang sabaw para yung lasa kapit na kapit sa mga karne. Mga karo, luto na ang ating bopis. Malambot na rin yung huli nating nilagay na carrots, bell pepper at labanos. Kaya ready to serve na mga karo.